exhale. Inhale. Exhale. So, okay, ready. 1, 2, 3. Oh! Holy shit! Ay, sorry guys. May nahila po tayo doon. Meron. Pati yung tenga ko. Sige po, upo na po kayo. Taguan niyo. Ha! Kumaili. Ay, mga bata. Ako. Kita yung sinasabi mo. Ito ko. Pati yung medyo na-abdin niya. Kasi 70, bumalik pa kamo. Sa sobrang linis, simpak kasi ako. Ayan o. Opo, higa lang po. Higa lang. Relax lang. Higa lang. 1, 3. That's my family for forgiveness. Okay na po. Jared, Ito po. Anong ano ko dito? ano po siya, may laman. Ano may papalit? Kasi yung mga ganito, yung iba ginagawa nila yung operahan na ito. I know. Ayoko. May malaman siya. Nalagyan ng laman kaya nag-lock na ganyan. O hindi siya may ano. Kasi inaano ko na sa kanila. Tapos therapy ng therapy, tsaka iniyer nila. Nalagyan siya ng laman kaya nag-lock. So, kailangan So ang kailangan talaga ng kakarosin nila yung laman eh. Para i-straight na Ika lang. na. Nagpamukap si Sally na. Nagpamukap.